Kalilag Pangasinan. Bask under the tropical sun with a nice panoramic view of the sea and its crystal clear waters. Relish the tranquil vibe while walking along the shore of Ulanan Beach. Kaya natawag po na Ulanan kasi dito po sa lugar namin po talagang palaging tag-ulan po kaya natawag na Ulanan po dito. Ayun po, pwedeng mag-snorkeling, mag-cliff diving at saka mag-camping po dito sa tabing dagat ng libre po. Ang arkila po sa tricycle, 250 po ang isang tao. Ay kung may 3 tao, yon share po sa 250. Pinanatili namin malinis ito sa tabing dagat. Nagbabantay palagi po kami. Hindi lamang beach ang pwedeng ibida ng Ulanan. Isa sa mga pwede pa nilang ipagmalaki ay ang malinamnam na fresh-caught seafoods. Bukod pa dyan, may mga malapit ding resorts na pwedeng tuluyan na nag-range from 3,500 for 2 to 3 persons hanggang 14,000 pesos for family. Kung gusto nyo pong punta dito sa Ulanan, maganda po dito sa amin. At fresh pa po ang isda dito, bagong huli mga isda dito. Saka pwedeng magbangka po papuntang Bulinaw, Pulipol Island po. Maraming klaseng isdang nahuhuli namin, sir. Kung minsan, yellowfin, yung mga pusit at saka mga dorado, ganyan. Depende sa klaseng isda, sir. Kung yung mga dorado, kung minsan nabon din ng 120. Yung yellowfin, 150, ganyan. Halimbawa, yung isda na nahuli namin, magpapaluto sila, yun na lang, sir, ang pabayaran namin. With the calming vibe and melodic sound of the waves, relaxing is the best thing we can do here aside from camping and swimming. But for an underwater enthusiast, some resorts offer snorkeling. Ulanan Beach is undeniably a tempting stop for distressing, a more intimate spot which is ideal for bonding with your loved ones. Make sure to never miss out in this one-of-a-kind place in Bani. Kalilag Pangasinan.